Guys, punta kami sa palengke, mamimili kami ng isda at uling. Para mamayang gabi, okay na. Okay. Si Bila Supring ang magdadrive. Yes guys, punta tayo sa market. Yeah. Okay, let's drive. Dadaanan natin yung dating bahay nila Bilas Supring, ang family house nila. Yun, oh, family house nila. Kaya mo lang. Sabi ni Bibi, wow, pangki. So okay na kailagay yung face mask ko. Si Bilas, yung drive. Mahal pa rin nasa 70 pa rin. Diesel. Diyan lang tayo sa may Harap. Basista. Dito. Super dito para di kayo magparking ng patas to. Yun oh. Ito na yung palengke ng basista. Oh, sila guys, oh. Kainan. Mga tricycle. Oh. Yan. Sige. Okay. Yun oh. Ito sa market ng basista. Oh, ihaw oh. Ito yung paparada Bilas. No parking naman yan. Doon na, ipila mo doon. Doon sa van. Ay, daanan pala yun. Parking exit only, kanto. May parking nandun. Saan? Doon ang pasukan ng parking entrance yan eh. Doon oh.
lang sabi, Oh, sige. Hanap kami ng parkingan guys. Ano, ngayon lang uli kami nakababa rito. wala tayo nito eh. Yun lang. Lakad kayo. Motor. Oh, sige, dun. Tayo ko na dito. Yan. No parking, kanto mo. Yan, yung mga susuko. Yung mga ay, yung kanta rin nung. Partigan. Okay, sarap ko dyan. Dun. Yan. Muna tatakpan itong daanan nila. Yung mga dinas. Oh. Sige lang, maluwang lang. Oh, op, okay. Yan guys, dito na tayo. Uy. Ano, paano na yun, guys? May ibang kayong dalawa dito. Lalakad ng tao, ang layo-layo, may dala kami. Oh, may iwan na yung bata. May pulis doon, di pwede kasama. Namurata ko kaw sobre, hindi sila nang makuli. Baka yung mga kwan dyan lang kayo. Basista, Clark Mart. Ilan ko. Ilan man tao. Magmamos yung para lang. May iwan na sila para may pantay. Ito tayo sa market. Tawid. No, dito ako bumibili ng pintura noon nung ginagawa yung bahay ni tatay. Ano? Kandidato. Yun guys, dito na tayo sa market. Okay. Oh guys, yun. Oh guys. Oh, sarap. Sarapin. Maputo. Sa ano po, YouTube? Sa Pilipi Sawit TV Vlog. Yun oh guys. Mayroon pa tayo nabutan. Bulig to? Yun, bulig. Wala lang hito. Maganda ng tindera dito guys. So, hello TV, Pilipi Sawit TV Vlog. Gulay nila oh. Fresh. Sarapin. Bibili tayong battery. Tinitignan mo ako may video. Ayan, di ako napagdala ng sticker ko. Wala din malalapit dyan dito. Doon sa banda ron. Ayan, tag natin si Mrs. Hanap tayo ng hito. Yun oh, mga gulay. Oh, wagay ka to. Tayo guys ng mga
Dito, kung saan makakita. Gulay dito. Oh. Dito kasi guys, kahit hindi ka na magmas, kasi open naman na. Bangus. Oh, guys, Wala tayong hito. naubos na yata ang hito. Guys, Ang manok. Ilang manok, dalang ang sakay. ayan. Sibuyas. Gulay. Oh, sayote galing Baguio. Guys. Hello. Ako. Tinda po ni Mother. Mga gulay Baguio. Milon. Kamote. Dito ho sila sa Basista Market. Piyarang kilo, piyarang gramo. Ano? Pakikilo tan. Triple. Uy, aro. Di ba? Aro Wala yun? na doon, may isda. Ha? Wala na doon. Wala na eh. Wala na, yun na. Ano yan? Aro? Alalu. Alalu sa kanila, sa Pangasinan. Tapos ametricos, 170. 120. Nakikipagtawaran pa itong mga to. 167. Oh, yan, nagkukumpit pa si Lutlot. Hindi, 35 mega pa. 25 mega pa dua. Patulante, ametria, Mga gulay Baguio, binibili nila. 115 metri po. 150. Patulante, yan, pagmula. 150 lang kilo. Oh, dito ba? 262. Ligara yan. 50 latan. Sige na. Masyado ka ni bakit? Sige na, bayaran mo na. Wala tayo nakitang hito, guys. Magtyaga muna tayo sa kwan. Dahil nabuta lang namin dalag, walang hito. Malinsangan lang guys. Yun o, gulay. BBM mo kaya no? Sino ang presidente nyo? Sino ang presidente nyo? BBM? Lenny? BBM? Tawa, landslide. Ang dami ng school dito ng BBM. Puro BBM. Kayo ma'am, BBM din kayo. Sama sa lumagi. Puro BBM ang tao dito. Ano, nagkaayusan na kayo? Oo, tapos Oy, na. pinakyo yung paninda po ni nanay. Alirod. Arir. Gagabay ng kuya mo. Oh. Okay po, bye-bye po. Thank you. Hanap daw tayo ng suso. Balik kami, hanap kami ng suso. Ha? Ay sa ano, Filipe sa WIT TV vlog. Filipe sa WIT TV vlog. Sa YouTube po, sa YouTube. Sa Filipe sa WIT TV vlog po. YouTube channel. Taga Baguio po kami. Ngayon kumukuha ako ng vlog dito sa Basista. Kasi
Huwag na raw dito kahit na wala kang face mask, okay na, open na. Ay, okay na. Oo. Hindi katulad sa Baguio, wala pang, hindi pa pwede. Kailangan may face mask ka. Sige o. Hanapin ko na yung mga kasama ko guys, wala na yata ako. Saan na kaya sila pumunta? Ayun. Agi, malit lang naman itong palengke ng ano eh. Ayan. Sila yung mga kasama ko. Kaya ito ihaw. Oo, sarap yan. Wow. Ayan, oh, guys, oh, sarap. Ang ihaw. Ito yata yung naupuan ko sa dagat nun eh. Tusod yung pit ko. 160 ta na naman. Ayun, sapatero. Yan, nakahanap din tayo guys ng dito. Ay, hindi matigas to. Hindi. Ito eh. Ayan oh, laki oh. Pang ihaw. Ay, nakakita rin ng hito guys oh. May hito rin. 4 na piraso guys. Tilapia. Ah, yun oh. Pasayan. Wala inihaw. Kahit hapon na guys, marami pa rin tao. Paubos na rin yung mapalinda nila oh. Konti na. Hello po. Oh, tapos na ubos na, nagugas na siya ading. Uling, nakabili na ng uling. Bibili. Hindi, may tindahan silang ulo. Guys, bibili daw kami ng battery. Sa mamayang gabi, makapag-vlog tayo ng gabi. Yun o, magulay o. May isda. Oo, may isda. Hindi natin nakita, meron din sila. Meron din pala dito eh oh. Okay na ba yan? Okay na, marami na. Marami na? Makakuha kayo doon. Oo. Oo. Tama yung nagtitinda, di ba? Oo, ayun. So guys, hanap tayo ng battery para mamayang gabi. Hello! Dito. Yo! To join! Search nyo, Philip Sawit TV Vlog. Sige. Tapos na tayo magtanong ng mga presidente dito eh. BBM talaga. Landslide. Tayo ng team. Hello guys. Philip Sawit TV Vlog, Baguio City. May tinda kayong battery ng... BBM kayo no? Oo nga eh, lahat yan BBM. Landslide. Anong vlog sa YouTube yan? Kuya, anong vlog yan? Felipe Sawit TV Vlog. Ah, sige. Felipe Sawit TV Vlog. Nakikita lang ako ng Felipe dun sa vlog na yun. Okay, thank you guys. Bye-bye. Titinda rito. Doon sa mga ano, wala ba? Dito. Ding, may tinda kayong battery? Yung battery ng remote ng ano, TV? Magkano po? Double A. Oo, double A. Ito pang relo. Triple A maliit. Alright, kuya. Masa siya eh? Yun oh. Sa inyo ate, ito ang tinapay mainit. Hindi ba? Sila yung kanina oh. Yan guys oh. Sa inyo
Oo naman, may maganda rito. Oh. Cheese pandison! Sabi na, ano ba dalawang RC mo lang ba? Wala daw ano, walang cheese pandison! Mainit pa! Pipili ka ng pwede man, ano yun? Royal. Okay na? Okay. Nakabili din sa wakas. Hey guys, bye-bye. No. Tubig, malamig. Palamig tayo. Palamig tayo, guys. Nauhaw kami. Sino presidente niya? Naka-pink sila, oh. Naka-pink. Sinumuna kami guys sa malamig. Mainit, grabe. Bilang mo rin mga bata, be? O hindi na? Magkano ba isa? Yung pag na lang na 4. Ang buko meron. Ay, buko sa'yo. Kaya Ah, buko. Sa akin ito buko. na lang siya. Namiss ko yung buko eh. Hindi, dalawang buko. Oh, sige, 3 na lang na ganyan. Mahawakan mo. Oh, pawis na pawis si Mrs. guys, oh. Guys, gusto. Yun nga lang, di ko na makakita lang sa bag mo to. Uy, pais na ako. Oh, maraming tayo guys. Thank you, bye. Hey guys. Opo. Balik tayo sa sasakyan natin guys. Ay, grabe init. Yan ang Basista. Pamilihang bayan ng Basista. Hello po. Bitbit na nila guys yung mga kanilang binili. Opo. Hey. Hello po. Philippines Awit TV vlog po. YouTube Baguio City. Nag-vlog po tayo no. Sa Philippines Awit TV vlog po. Philippines Awit TV vlog Baguio. Sa YouTube po. Sa mga presidente, presidential. BBM po tayo eh. Vlogger lang po ako. Okay po, bye. Oh, nauho din tong dalawa oh. Ay, wag mo sa'yo, ba't di ka nagbuhat? Kasi siya kayo nagbablog ang tao eh. Dapat, ba't ka masaya? Baka din yan ang ano. Hey guys, balik tayo sa sasakyan. Ay, nag-aantay na si Velasco. Tara guys, awit.
Uy. Parang dighay, malampig. Bukas mo, spray. Oh. Oh, kakain kami Bukas mo bilas. Yung likod, yung likod. Sa likod. Dito ka lang nalayan. Tinis. Kaya mo nalulukasan, tag mo ka sa asawa. Sige. Masyado ko excited. Oh, wala na, na-ignore na sila. Ito may binampin ito. Angat nyo na. Oh, yan. Oh. Matik kasi guys. Huwag ka na labas. Huwag ka na lalabas. Paano ka na dyan? Yung isda dito oh, sa timba. Okay guys, sakay na kaya. Nainip kaya tabilas ha? Ayos lang. Okay lang bilas. Okay. Sakay na tayo guys. Ano, ito ito. Sarap lang. Ah, puro Marcos din dito, guys. Lagay mo dyan. Ah, lahat ng tinanong ko, Marcos sila, BBM. Nga pala ha? Sa likod din, nagaram pa ko sa likod. Hindi ko lang ba? Hindi mo na ba ng bilas? Pusit. Ay, kapagod guys, mainit. Kaya ang kiling may pusit kasi na likod. Talura. Okay guys, tayo na.